Sabi nga ng Pangulo, former Senator Enrile was there right at the beginning. Kinakailangan po nating pakinggan ang sasabihin ng dating senador dahil magandang malaman ang papel ni dating senador sa Antonio Trillanes at dating Secretary Albert Del Rosario sa usapin ng pagkawala ng Scarborough Shoal sa Pilipinas. Ang pagkawala ng Scarborough Shoal, kung inyong matatandaan, ang naging hudyat ng kaguluhan sa West Philippine Sea na dati naman po ay tahimik. Intayin po natin mamaya kung ano ang sabihin ni dating Senador Enrile. Pero ngayon po, ito mga larawan ng Scarborough Shoal na hindi ko po napakita isa-isa. Ito po ay galing sa isang expedition ng aking dating institute na pinangunahan, yung Institute of International Legal Studies ng UP Law Center. Ito po yung ilan sa mga bato na permanently above water sa Scarborough Shoal. Yung Rock A, balikan natin sa Rock A. Tapos ito po yung Rock B. Nako, ilang mga empleyado po yan ng UP Law Center na nakipog-post-post. Wala pa pong selfie noong mga panahon na yon. Rock C, meron pong marker ang Namria doon, no, na ikinabit, no. At Rock D. Yan. Now, ulitin ko po, no. Bagamat ito po ay parang maliit, ito po'y isla dahil ito po'y or rocks na tinatawag because it is permanently above waters and can generate up to 12 nautical miles of territorial sea. Now, bago naman po nagkaroon ng konfrontasyon noong 2012, tahimik naman po usaping West Philippine Sea. Pero matapos po yung kontrobersiya sa nakalipas na administrasyon, unang-una, nawala po sa atin ang Scarborough Shoal. Noong mga panahon na yon, pinagbawal ang ating mga mangingisda na makapaghanap buhay dun sa boro na ginagawa na nila panahon pa ng kanilang mga ninuno. Pero ngayon po, sa patakaran ng ating presidente, pinapayagan na po muli silang mangisda. Uli po, ang importansya na malaman ang katotohanan kung ano nga bang pangyayari kung bakit nawala sa atin ang posesyon ng Scarborough Shoal ay magiging subject ng pag-uusap ni Presidente at ni dating Senate President JPE. At huwag niyong kakalimutan na bilang gante ng China nga doon sa ating arbitration, ibig sabihin, yung Scarborough Shoal incident din ang naging dahilan kung bakit nagkaroon po ng mga base militar ngayon ang China doon sa mga artificial islands na karamihan po ay kabahagi na ating exclusive economic zone. Ilan po dito ay yung Fiery Cross Reef, tapos po yan yung 27, ayan po ang larawan. Pagkatapos po, nandyan din po yung Mackinnon Reef at nandyan din po yung tinatawag na Mischief Reef, although ito po, 1995 pa nawala sa atin, pero nagkaroon po ng ganitong struktura matapos po yung kontrobersiya sa Scarborough Shoal. Tinanggap na po ni dating Senate President Juan Ponce Enrile ang imbitasyon ni Pangulong Duterte at nakahanda rin siyang isiwalat ng dating Senador ang lahat ng nalalaman nito kaugnay sa issue sa West Philippine Sea, reaction at details patungkol sa gagawing special meeting sa Malacanang. Well, gaya ng sinabi ko kanina, bagamat yung area po ng Scarborough Shoal ay maliit, eh importante po dahil yun yung pagkakataon na sumiklab ang kontrobersiya ng West Philippine Sea na dati naman po ay nananahimik. At yan po yung pagkakataon kung saan nawala sa atin yung hawak natin ng Scarborough Shoal, no? Alam nyo, yung aking kinuwento nga sa dati pa, no? Yung beginning ng 1900s, eh, nagkaroon pa nga ng desisyon ng Korte Suprema sa isang banggain ng barko, no? Na ebidensya na talagang tayong may titulo dyan sa Scarborough Shoal. Pero nawala. So ang mga tanong na hindi pa nasasagot, sino talaga ang nagsabi, nag-order na ang Philippine Navy at Coast Guard ay umatras? Bakit kaya naging arbitrator ang mga Amerikano? At dahil nga po sa karanasan ni JPE, bakit hindi sumaklolo ang mga Amerikano despite the fact na meron tayong mutual defense treaty? At siyempre po, malaman natin anong opinion ng dating Senate President na naging kalihim din ng Department of National Defense pagdating sa usaping mutual defense treaty at VFA. Pero ang mensahe po talaga natin, bagamat mainit ngayon ang usaping West Philippine Sea, hindi po ganitong kainit ang West Philippine Sea kung hindi po dito sa pangyayari ng Scarborough. Kinakailangan naman para malaman ng tao kung ano talagang kasaysayan, sino ang dahilan kung bakit nawala sa atin ang Scarborough Shoal at bakit naging ganitong kainit ngayon ang usaping West Philippine Sea.